Good morning mga kalingap, at dito tayo muli mga kalingap. Papunta tayo kila Totoy at may mga dala po tayong mga package mga kalingap. Ito po, ayan po mga kalingap, para po kila Totoy. Galing po ito kay Ma'am Margaret ulit mga kalingap. At grabe, tuloy-tuloy yung blessing. At yung lahat pong package na pinapadala natin ay galing po kay Ma'am Margaret mga kalingap. At today mga kalingap, isa pong gusto na pong makausap ni Ma'am Margaret si Kuya Michael. Si Ma'am Margaret po ay single. Ayan, single na single. So gusto daw po niya makilala ng lubos si Kuya Michael mga kalingap. At ay, nandito na po pala si Kuya Michael. Dito po pala kayo. Sakto, mabigat ang dala ko. Kumusta na po? Sakto, may package po Kuya Michael, oh. Ako na lang po itong magdadalang kuan po ito, ha. Pagit at medyo mabigat po talaga. Kung parang bagong ligo si Kuya Michael, oh. Pati yung mga bata, mga bagong ligo. Blooming si Kuya Michael ngayon, ha. Mabigat yan Kuya Michael. Kaya mo yan? Mabi. Ito pa, oh. Kaya ako na lang, mabigat ito. Grabe mga kalingap, oh. Nandito tayo ulit. Yan, oh. God bless, God bless. Kuya Michael, mag-unbox tayo ulit, ha? Siya po. Pinagpawisan ka Kuya Michael, ha? Pawis na medyo napagod kami sa pagdala ng package mga kalingap. Medyo po ahonin po kaya. Magandang exercise yan. Yan. Kan po muna, Calvin. Upo muna po kayo at medyo pagod po baga. Maraming salamat. Salamat po. Ang ganda ng upuan nila mga kalingap po. Giant flower. Kit po dito sa bahay nila. Presko. Medyo napagod kami ni Kuya Michael pagdikdik. Mag-isa lang po ako ngayon eh. Kumusta na Kuya Michael? Ito okay lang po. Ikaw po. Umapo ka din Kuya Michael. Sige lang po. Blooming ka ngayon Kuya Michael. Okay lang po. Parang pumuputi ka ngayon ah. Ay grabe. Medyo hindi nagbibilad masyado kasi Kuya Alvin eh. Maulan? Laging dito sa kuwan ko. Dalawa ko. Ikaw ang nag-aalaga. Lasing kasi. Dito ka po yun. Doon ka. Mainom ako. Opo Kuya Michael. Ito po may upuan pang isa. Pwede na po itong upuan at may lawan. Dito ka na lang Kuya Michael. Buksan natin itong package ng Kuya Michael. Kuya Michael, may magkakausap na naman sa iyo. Sino po kaya naman yun? Sino po? Kuya Michael, may clue ako. Siya ang lahat na nagpadala ng package mo. Mula nung una, ng mga package, sa talaga yung nagkang order. Si Ma'am Margaret. Maraming salamat at Parang kinikilig si Kuya Michael ah. Single yun, Kuya Michael. medyo, kaya lang po ay Kaya lang po ay Kaya lang po ay Wag lang po. Talagang medyo kabado. Kabado si Kuya Michael ah. Mamaya pa naman. Mag-unbox muna tayo Kuya Michael lang mga package. Kuya, may Kumusta ka Ate Melissa? ayos lang po. Magkahaba na din ang buhok ni baka ginupitan mo yung buhok mo dito sa bangs. Sinong nagupit? Dati yan. Dati po yan na Dati. Ayan na, bubuksan na ito yung Michael. Nagpagupit Ang package. Medyo napagod kami mga kalingap. Ano po? Mataas umpisa na po kaya yung natin. pag-akyat. Ay, opo, Kuya Michael.
Impusihan na natin. Kapag wati, may helicopter ka sa bato. Duwa. Helicopter? Duwa. Ano kaya yan, Kuya Michael? Kaya yan. Ano kaya yan? Oops. Yan, nalagay po natin para... Ito na muna, Kuya Michael. Tingnan natin kung anong laman. Pinakalaman mo. Oh. Wow! Wow! Sige, Kuya Michael. Tingnan natin kung ano laman. Dito ka, baby. Wow! Wow! Champurrado. Conserves. Stick, oh. Grabe. Mga ano, mga sticks. Ayan lahat. Wow! Tinapon. Wow! Ang dami pagkain sila, Totoy. May mga palaman pa. Yan mo sa... Ano, baby? Eh, lipat natin. Grabe si Kuya Michael. Mahal-mahal talaga niya. Nakita. Ay, Mga juice. yun. Pwede Mamaya mag-juice. na tayo yelo. Mamaya, ano? Sige lang, baby. Calvin, ano ka po, mag-juice at... Ito po. Nagpapalaki juice. kang yelo. Mayroon po, may timplahin. Ay, may juice po sa lahat. Dyan. Galing, inaayaya agad tayo. May juice ay ano. Kuya Michael, kinakabahan ka ata ah. Bakit ka kinakabahan? Kuya Michael, baka nananaginip ka na. Ano ba napanaginipan mo kagabi? Medyo, pan po ay talagang relax po. Relax. Medyo kinakabahan lang. Kabado. Potato. Kabado. Ito pa Kuya Michael, may malaki pang box. Talagang medyo Kaya kuan talaga, medyo mainit. ano kaya lang? Medyo mainit po. Oo. Hindi naman Kuya Michael. Kuya Michael talaga hindi naman po mainit. Malamig kaya, ang hangin po kayo. Si Kuya Michael pinagpapawisan. Si Kuya Michael. Porque tatawag na yung ano si Ma'am Margaret. Yan po si Ma'am Margaret po ang lahat na nagpadala ng package nila Totoy. Kasi ka din daw makilala at makausap. Gusto ka daw niyang makilala ng lubos, Kuya Michael. Ito po, ni Kuya Michael, pinagpapawisan. Si Papa nag-repeat na. Tapos pinagpapawisan pa, ano? Nagpamot pati yan. Mabango nga si, ano mo? Si Papa mo, Ate Melissa. May pabango na ay. Ano kaya yan, Kuya Michael? Siya na Oo. Ube, buksan mo. Ay, wow! Wow! May Ang ano dami! naman. May mga kape pa, oh. Oh, wow. May ano Puno, naman. yan. Oh. Grabe talaga si Margaret magmahal. Ay! Mahal. Kuya Michael, grabe na ang ngiti mo Parang napapansin ko ng pagkaano mo. Medyo kabado talaga, Calvin. Oo. Ang daming nagmamahal sa'yo, Kuya Michael, oh. Kape. Dati baga, ano ka, iniwan ka, di ba, Kuya Michael? Mamaya na. Pero ngayon, ang bumalik madami. Hindi lang isa. Sana po Calvin yung magmamahal na yun na kung na yung pagmamahal ng panghabang buhay na. Grabe! Siniligaw ko kaliyo sa
seryoso talaga si Kuya Michael sa ano ah. Ayaw mo yung mga joke-joke lang. Gusto mo seryoso. Sana po, kasama na po yan doon yung Ay, mga oo. joke. Pero po, Diyan mo importante lang talaga yan. po Alvin yung, Seryoso. yung seryoso. Mm. Hindi po baga malay na talaga Din mo. ganun, mahulog yung kalooban ng isa, hindi Mm. paano kung ganun lang. Hala, dami kami niya ako. Dapat seryoso din. Ano? Hala, girlfriend na kape. Ah, Ay, grabe ang dami oh. Di ko na pati na-videoan. Sige po, okay. Grabe ang dami ano. ate, uto pa oh. Wow. Ano to? Nissin. Mga noodles. Wow. Mapapasana all ka na lang kay Kuya Michael. Gusto mo? Oh, Calvin, kuha ka po at Bakit madami? Ay, sige na. Sa inyo napakadami yan. po baga. Sa inyo yan. Oh, talagang Wow! Yun. Wow. Ang dami po ni Kuya Michael. Ano? Oh. Ito po pala ay may bukasan pa po pala tayo at Wow, medyo ang dami. Ninang. parang konfeto. Nang. Heater. Oh, Heater po. wow. Yung initan ng tubig. Ito ng tubig, oh. Ayun. Ninang. Wow, oo nga, oh, Kuya Michael, oh. Hindi ka na mahihirapang magano. Oo. Ito, dami. Ito pa, oh, bubuksan Ang dami, oh. Papa, magaling. Patanggal mo yan dyan pag yung nahulog. Tatanggalin. Ito, ah. Oh, ito may mga ano pa, oh. Ano to? May Club Argentina. Talagang solid naman ang ano, oh. Ano yan? Dami pa gawain ano yan. Ah, fluffy tasty. Yan, hot cake. Wow. Ito pa, ate, buksan mo na yung mama ko sa ano. Mhm. Hindi, oh. Ito mga ano, mga corned beef. Wow. Dami, kaya pala ang bigat niyan. Kaya Michael, bigat na bigat ako dyan. Kaya, Sobrang bigat at talagang Mamaya. dami po palang laman talaga. ito po, may laman pa yata yan. Kaya Michael. Di ba to? Mamaya. Grabe, ang bilis na Kuya Michael. Ang daming nagmamahal. Kuya. Sa kuya niya. Nagkarap kita sa gabi. Nagkarap ka na yan. Yan. Yan, naroon po. Pero ano talaga ang pinakaano mo Kuya Michael? Sa tingin mo, ano pang mga plano mo muna gagawin? Plano ko kung gagawin. Oo. Yung sa pamumuhay po muna. At yun talaga po talaga importante dito, Calvin, na kuwan sa Oo. amin. Yung mga bata, ano? Ay! Wow! May ano, oh, sabon. Sa inyo, Bing. Wow! May sabon. Wow, sabon ko ate. Ang sasaya ni Ate Melissa, oh. Tsaka ni Totoy. Panghugas sa plato. Oh. Ito, panghugas ito sa plato, ha? Dilaw. Shampoo. Grabe, lalong babango kayo niyan, Kuya Michael. Araw-araw ligo, Bing, ha? Shampoo. Okay, ang dalawa. Ito Kuya Michael, ano ito yung mga ano ito doon sa bintana. Yung mga ano slide. So slide yan. Kasi basag yung isa kaya pinalitan nila. Siya po. Mm. Andito nga pong Mm. naisip ko at Oo. para ka ako hindi na mabawasan yung basag. Kaya Mm. nasa ilalim ng katre ko nilagay ko yan para safe. Para safe. Buksan mo ito. Siya po. Oh, mami. Maraming salamat po sa padala nyo, Ma'am Margaret. At Oo. ito na naman dahil kay Kuya Alvin, nakarating po dito yung padala mo sa amin. Mm. Maraming salamat po talaga. Mm. Sabihin mo Kuya Michael, I love you. Joke lang. Joke lang Kuya Michael. Mamaya daw matawag. Matawag si ano, si Ma'am Margaret. Oh, talaga. Kuya Michael, ano nararamdaman mo? Four. Panino. Medyo masaya po. Wow, ate.
Ikaw, anong nararamdaman mo? Ha? Pinabukasan ko na. Masaya ka? po. Ha? Masaya po. Wow, may matawag na kay papa mo. May matawag. Pasalamat lang din, Be, ha? Oo. Salamat po ka mo, Ma'am Margaret. At ito po ka mo, nandito na po sa harap namin yung padala. Oo. At wala po ditong signal mga kalingap. At pupunta kami doon sa may signal. Isasaray Wala po yung natin. may- Medyo malayo po talaga dito ang signal. Ninang per ito, oh. Wow. Ito parang yung sabon. Nagkain na si Totoy oh. Ayan, o sige Kuya Michael, mapunta tayo dun sa, Siya po. Isasaray natin. sa may signal para... Yan mo lang yung Kina Kuya Ariel, kina Kuya Ariel, meron dun signal. Meron po. Ayan po. Hindi ko nga kuya. Kaya ka ba si Kuya Michael? Kuya Michael, okay lang mo yung Kuya Michael. Okay lang yan. Usap lang naman. Tinakawa na siya. Sige po. Parang iba yung kabaw mo ngayon dito ngayon Kuya Michael. Kakaiba ang kabaw mo. Hindi ko po talaga mapaiwalag paliwanag kung ano po pagka talaga. Ay, grabe naman. Okay, maglalak tayo Kuya Michael at Siya po. malabas tayo. At lalak po natin ito. Doon ka na sa kabila daan. Kuya Ariel, andito po si Kuya Ariel. Makiki-wifi kami Kuya Ariel. Good morning po sa lahat. Morning, busy po si Kuya Ariel. Kararating lang natin ay Dami din tong scout. Grabe. Ito po, nag-ano kami at matawag si Margaret. yan, grabe. Ay. Iba na Michael. talaga ang ano. Iba na ang Kuya Michael. maraming nagmamahal. Marami ba? Sana all ano? Sana Oo. all. Ano pala niya, yun pala ang reason kung bakit ano po si Kuya Michael ay naiwan nung una, nasaktan. Nasaktan. Ngayon ay Ewan nina. nasaktan pero ngayon mas madami nang nagmamahal. Mahalin mo isa. Ay grabe. Ito na Kuya Michael, nagtatawag na tayo Kuya Michael. O ito na ang chance mo na magpasalamat kasi sa halos lahat ng ano sa kanya galing. Okay, andyan na. Hello po. Sorry po. Hello pa lang yun. Hello. Kumusta po kayo dyan? Mabuti naman. Morning, good evening. Medyo po pala istorbo. Salamat po pala Ma'am Margaret sa mga pinadala mo po dito sa amin. Natanggap mo na. Andito na po. Nakapag-unboxing na kayo. Isa na po. Chinilas na ako nino. Kuya, oh. Hello, Melissa. Pakausap sa Melissa. Andito po sa katabi ko. Sabi ko, Sa likuran po pala. pinayulang lang sa nino sa karil ko. Hello, Melissa. Pakausap sa Melissa. Itong cellphone. Dali na, baby. Sige, sabi mo, thank you po. Thank you po. Thank you po. You're welcome. Thank you po, Mami. Thank you, mami, sabi mo. Thank you po, mami. Patay tayo dyan. Ikaw Totoy, sabi mo, thank you, mami. Thank you, mami. Ay, grabe. Malalambing lang po ito kasi. You're welcome, my magic. Wow, anak. Grabe. Nag-loading pa ako dun ah. Kabado talaga ako.
Wala lang po. Nakausap po. Kasi kayo eh. Sarap. Sarap ng hangin. Ito na sa loob. Aray. Okay lang kayo dyan? Okay lang po kami. Okay. Ay kayo po dyan, kamusta? Kuchita. Okay naman. Dati talaga yan. Okay lang. Okay na okay. Okay. Siyempre kayo yan. Ayun. Lagi po kayong mag-iingat dyan sa trabaho para laging laging safe. Mas lalo ka, yung mga ginagawa mo na takot yun, nagpapalat ka ng ng nyog. Yung patulis na may, sabi ko yung nakakatakot naman yung sukat. Okay lang po yun at sanay naman ako. Truck ko. Truck ko. Wag, may bakal. Medyo nga po talaga delikado pero sanayan lang. Okay. Mag-ingat kayo dyan, lalo na yung mga bata. Ay, ingat. And, Kayo din po, ingat dyan. mag-ingat sa mga naniligaw sa'yo. Grabe yung Ingat. Mga manliligaw, mag-ingat ka, may kila. Isa lang po ang bibigyan ko ng puso ko, walang iba. Ah! Nakalaan lang po ito sa isa, hindi sila marami. Wow. Pero anong gusto mo Kuya Michael pang ano na? Hindi ko pa masabi. Ang long time. Ang lifetime. Ang mensahe ko lang, gusto ko lang na mag-focus ka muna sa mga bata. Yan nga po eh. Muna. Saka na. Dahil doon ka namin nagustuhan. Kulay So, na red. Ang red. Kaya nga, sobra pa ang ko sa mga bata. Pag-alaga ko para pag nag-eskwela na sila, di okay na. Ako mismo pati maghahatid-hatid sa kanila sa eskwela. Okay na. okay, that's good. Nandito lang ako sa support sa inyo pag Salamat kung ano po. mga kailangan niyo. Huwag ka na magpo. Kailangan ata ng asawa ni Kuya Michael. Sa kanyan, darating tayo dyan. Oo, ay Ano sabi ni Alvi? Kailangan po daw ng asawa. Hindi mo muna kailangan. Partner. Sakala yung mga bata muna. Siya po. Yan po talagang pangarap kong makapag-aral ng mga anak ko para hindi sila matulad sa ibang mga bata na halos kung saan-saan lang. Ayun. Tapos may kasama. Pagkausap natin, matutulog pa ulit. Asya. Maaga pa to. So, ayoko muna magkape. Kaya masarap kaya ito magkape dyan. Ay, siya po talaga. Sa bahay ni Kuya Michael. Maganda talaga dito magkape sa amin at kahit tanghali mapresko. Ay, sinter na ito? Linin ba sa sinter ka mo? Basta't po ingat-ingat po kayo dyan lagi. Angas. Angas ito? Kayo din. Angas. Angas. Angas pa. Ano po pala, ano dyan, trabaho? Nandito sa loob. Sa sa office, sa finance. Di araw-araw po may trabaho. Yeah, Monday to Friday. Nandito tayo. Dapat talaga ay medyo lagi nagpapahinga para
pag nasa office na laging okay ang pakiramdam. Oo, kaya kahit nakaupo ako, na-stress din ako minsan. Nakaka-stress. Patay nga naman. Tanungin mo kung kasal na. May asawa, single, may anak. Ano mo masawa na? Ano po ma'am, may ano ka na po ba dyan? May asawa? Oo, single. Single not married. Ilang taon na po kayo? May anak, may anak. May mga anak. May anak po kayo? Ano mo na kay Alvin? I don't wanna say online. Sa'yo na lang daw ako kay Alvin matanong at alam mo po daw yun. Walang anak. Single, hindi pa kasal. Wow! Okay, okay. Maganda at mabait. Ay, So, ampunin sila, Belisa. Pero hindi pwede, syempre kasi mahihiwalay ka. So, Pwede naman. patutulay kayo lahat. oo, kailangan. Pwede namang ampunin yung mga bata. Siyempre kasama Oo. yung tatay. Oo, tatay. Alam nga naman iiwan yung tatay. Magaling to po magpanday. Lahat nito alam. Kung may nasirang upuan, pukpok Pinapanday. agad nito. Okay lang yun. Lahat talaga dapat ay pag-aralan at ang dating ng panahon hindi na magpapaturo. Nakakangiti lang tayo. Wala po, nakangiti lang kami. Parang hindi sila yung makapag-usap ng sarilinan pagka may Hindi okay lang po yun. may Okay lang. Dito kami, ha? nakikinig. Okay lang. Nakangiti lang kami. Ay, Oo. Wala naman po yung problema. Hindi sila makapag-usap Basta- tungkol sa sa Oo. buhay-buhay. Buhay-buhay. Okay lang yung pare. Mahalaga Pero pag maganda siguro niyan, yung pag may cellphone ka na, makakapag-usap na kayo ng sarilinan. parating na ata ang cellphone. Makapagplano na. Kinikilig na naman yung dalawa dyan. Lagi po, hindi matanggal ang ngiti. Hindi man kami kinikilig. Nakangiti lang kami. Nilalamig kami sa sa aircon. Yung kasama ni Alvin. Wala po absent Nakakatawa yun wala po, absent daw. Absent siya. Kaya po hindi ko narinig. Sobra yung kung tumawa. Anong plano niyo? So, pangarap ko lang sa inyo yun na tapos para sa mga bata, tulungan mo sila. Nandito na ako. Salamat po talaga. Dito, nandiyan ka. Maraming salamat talaga sa mga tulong. Big sa'yo. Iyan na. Alaga. Kahit na. Sus. May alay pong awit si Kuya Michael pala. Yan na. Kanta Yan ni na. Kuya Michael. Wala. Saka na po yun. Pag may kana ko. Walang pa yun. Ano lang, konti lang Kuya Michael. At pag may cellphone na po ako sa kana at makanta akong yung may gitara tapos Ano bang paborito mong kanta? tukan ko po dyan.
O ito, may cellphone si Kuya Oo. Kuya Ariel. Anong kanta daw? Anong kanta? Ang mga paborito kong kanta ay Tagalog lang. April Boy, ganyan, G Brothers, mga April Boy. yung April Boy. unang, basta't yung unang mga kanta. Yung para kay Ma'am Margaret. Kay Ma'am Margaret. Ay. Maganda yun. Yun, alam mo agad. Ito na, kakanta na po si Ma'am Margaret. Paano ang puso ko? Yan ang kanta na. Kung wala ka, ang nangarap lang ba? Nag-iisa ang makapiling kay langit sa akin. Dahil sa pagsuyo langit sa akin. Hindi ko na alam kung kakarin. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang tanging dasal ng pusong nag-iisa. Tunay ang iyong pag-ibig para sa akin. Lamig. Hanggang langit. Bawat tintig ng puso ay ikaw lamang. Sa bawat saglit. Ang taas na, kuya. Okay. Ma'am Margaret, ano pong masasabi niyo sa inawit sa ni Kuya Michael? Tatawa na ako, pero ang ganda ng boses ni Marga. Wow. Practice lang. Kinakabahan po kasi. Kabado po kasi kaya. Nabigla. mas kami ang kinakabahan Oo. eh. For kung saan ka masaya. Saan man kinakabahan? Aywan ko lang po, hindi ko masabi. Yung mga awitin ko kasi Ini. Uy. kaya Oh, ala. Parang may lagnat ka. Lagnat. Ang taas. Talagang pinipili mo yung mga lyrics na. Kulang lang po kasi sa practice kaya medyo mahina ang boses. Hindi makabilot, nakaupo ay. Oo. Langit sa akin dahil ang saktan kay di ko magagawa. Yeah, next time Ay siya po. mag-karaoke kina Ariel. Video na lang. Ay siya po. Para makita kong Ito kay Mr. Toy. Yung kumakanta talaga. Magla-live tayo. Tap, ha? Tungka. At may kantaan naman dito si Kuya Ariel. Tulog ka na muna dyan. Gising mo na lang. Pag kung gustong kuwan talaga ng kanta, dapat ay yung nasa ayos. Hindi pa putol-putol. Kasi may mga awitin kasi ako nung bata pa akong talagang magagandang awit, kaya lang ay medyo talaga pang matanda na. Yung para sa may mga edad. Tuloy baga kaya Tunay ang okay iyong lang siguro kaya naman pag-ibig. pagkait eh. Maganda lang po tayo. kayang-kaya Si nga. Ariel, hindi pa narinig yung boses. Sino? Si Ariel, sabi mo magandang boses. Ay, maganda ang boses niya ni... Makakanta na si Kuya Ariel. Maganda ang boses ko nung nakakain lang kasi ako ng bawal. Maganda pang boses ni Kuya Ariel. Kain ako ng bawal. Bagoong. Grabe. May kailang maganda ang boses. Pati si Ninong. Ninong Alvin. Pag medyo talaga nalulungkot nga ako sa Mhm. bundok ay Nalulungkot talagang na.
Hindi. Yan lang ang libangan ko. Pag nalulungkot Nag-aawit ka, ako. dapat talaga may kasama ka sa buhay. Oo. Yun sanang labis kaya wala pa eh. Ano sabi? Gusto niya yung Michael, meron na siya makasama sa buhay. Andiyan lang si Ma'am Margaret, handang sumuporta. Uy, sana all. Sana all may sumusuporta. Kaya nga nandito ako, sinusuportahan ko sila, di ba? Ay! Dapat nga ay ang susunod na suportahan yung Tulog na si Tuto. nararamdaman ng ano ng puso. Ay, puso! Akala ko saging Sana yan. all may puso. Kailan kaya yung darating? Uy, uy, yan na. La. Baka andyan lang yan. Malay mo katawagan mo. Darating yan. Malay natin, kausap mo na ngayon. Hey! Wala po dito. Pero may sa kausap. Siguro. Ay! Joke lang. Ay, may lumabanot. Alak ka man. Nilapit na. Ang ganda pati nung awit ng kanta. Inang ahito. Ang ganda nga. Ang ganda ng message, no? Ikalang Makapiling kahit Langit sa akin. Aroy, langit. Aray talaga. Ninang. Yeah, hindi na makapagsalita si Michael. Oo. Pero hindi mawala ang matigas na ano na panga ni Kuya Michael, nakangiti lang. Masaya si Kuya Michael. basta't po pag may cellphone na lang po ay May plano. Ah. May plano to. Kano lang Video po? call na. Makapag-usap na ng sarilinan. Sana. Kasi baka ano, may surprise na sa'yo. Makapag-usap ng sarilinan. Baka may Ano magbigay kaya? sa'yo. Mm. Wala na akong masabi. O yun, I love you. Oh, Oh, wag na muna. Basta promise mo na sa akin. Pagkaralin mo yung mga bata. Mm-mm. thank you. Yan ang gawan ko talaga. Yan ang pangarap ko talaga na mapag-aral ko ang dalawa kong ito. Yan na lang ang lagi kong kasama sa buhay. Tapos may makakasama ka pa sa ulit sa buhay. Pang pantatlo. May pangatlo pa? Diba? Oy! May pangatlo! Hindi na lang palang dalawa, may pangatlo. Tatlo. Kasi tatatlo lang kayo ay. May taga-timpla ka na ng kape. Pero tsaka na yan. Pag nandito na Pag siya. masahe nakapag- ng ulo, pag masakit ang ulo mo, may magmamasahe. Sana all. Pag ay magiging masahista ka din. Kapag masakit ang ulo niya, mamasahe. Yan naman talaga ko ang ginagawa ng yung Yung mag-asawa. Oy! Sinasabi. Nagtutulungan. sarap. Parang bumabalik ako sa sa pagkabata. Grabe. Parang Ganda nung message talaga ng kanta. Tunay. ang iyong pag-ibig para sa kanya. Grabe. Buti
yan, di video call. Kasi pag nakita mo yung ngiti ko, parang Uy, talaga. Ang ngiti niya, Kuya Michael. Grabe, oh. Tatawa ko sa inyo. Kaya sa yun, yung Sunny rice traditional na lang. na Pilipino na pagkain. Marami silang pagpilian. Sagot ko. Sagot daw niya. Kuya Michael, sagot daw niya. Salamat. Sabi mo, sinasagot. Sinasagot mo na rin. Sagot ka na daw, sinagot ka na daw, Kuya Michael. Sinagot ka na daw. Wag na muna para relax ang isip, baka hindi ako makakatulog. Talagang mag-iisip ng ano. Mahirap pag layo. Layo kasi. Bakit kasi malayo po kayo? Sabay ganun, hindi makakatulog. Hindi makatulog. Marami kasing lamok. Kaya hindi makatulog. Ako din, hindi makakatulog mamaya na. Wow! Kakape na lang ako. Grabe. Mapunta po ako niyan dyan para manghingi ng kape. Nakalala. Ala. Mapunta na. Pwede. Pwede daw. Wala, layo. Pwede daw. Okay pa, sikasuhin na po natin yung passport. Too early. Sabi daw. Tama. Basta't po, ingat-ingat lang po lagi para safe ang sarili. Kung sakaling Ingat din kayo dumating dyan. yung oras na Salamat. Yan, sabi nung I love you. Wag na muna. Narinig pati. Hindi pwede ka naman mag-I love you sa Mag-aaral muna yung mga bata. Ay, Yun ang tungkol. okay na pag nakapag-aral na pwede na mag-I love you. Kasi nakakamato yan. May choice pa naman siya yung mga nagkakagusto sa kanya. Hindi naman bawal. Pag-alok lang yan. Hayaan mo. Pero ang puso ko yung Michael, para saan? Para sa isa lang. At yun talaga ang tunay. Oo, may tunay talaga. Kaya tama yung kinanta mo, tunay. Hindi mo pa alam yan. Nakakatakot talagang magmahal sa ulit at kapag gano'n na nangyayari, kapag napapamahal ka biglang mawawala, parang nakakadurog ng puso. Oo, nagwa-warning na si Kuya Michael. Ano ang gusto mo, Kuya Michael? Pang ano? Uy, nawalan tayo no. Signal. Bakit? Connecting, nangyari. Baka brown out. Brown out ata. Mawala din sa akin. Happy brown. Kuhan mo na lang kuya. Baka Mag-ingat lagi. Ayun na. Na-brown out po, na-brown out. Yeah, meron na? Hindi, ano lang Nakat yan. off. Hindi ko Nag-brown out po. Nawala yung wifi. nakat off. Hindi ko tuloy narinig yung sinasabi mo. Pero okay lang. Brown out po. Naka-data ka na lang? Opo, data lang po. Medyo mahina na ang data. Wala. Sa akin nawala na eh. Nag-brown out. Okay. Ano na tayo, Kuya Michael? Okay na. Narinig ko na kayo. Okay na? Nawala kasi yung yan nag-brown out atang bigla. Kaya naputol, hindi tuloy narinig yung Sinabi mo? oo nga. Anong sinabi mo nga? Hindi ko narinig sinabi. Yung I love you. Siguro okay. Hindi, yung sinabi ko kanina.
nakakatakot magmahal at baka biglang maiwan ay kakadurog ng puso. Oo. Siguro naman ngayon na yan. Ano? Siguro naman ay hindi na ano. Hindi na mangyayari yan. Ay, Huwag ka munang magmahal para ano. papa. Para hindi Galit madurog si ang tatay, puso ah. mo. Yun nga ang gagawin ko. Mag-iingat ka lang. Mag-iingat. Kaunting ingat Pero- para hindi na maulit. Buo pa naman yata ang puso, hindi naman durog eh. Nakamubo na. Kaya buo na ulit. May bumubuo. Mayroon. Ay, may bumubuo. May bumubuo na ulit. Binuo. Nabuo ulit. Yan ang dalawang bata, dapat buo yan. Siya nga po. Ayaw sakay. Ayaw sakay sa multik. Basta mamahalin mo sila, maraming nagmamahal sa'yo. Yan po talaga ang Marami ginagawa pa ko. nagmamahal sa'yo at may nagmamahal sa'yo. Anong masasabi mo sa nagmamahal sa'yo? Masasabi ko lang salamat at hindi ko inaasahan na may magmamahal pa. Labot. Mm. Basta po lagi kayong ingat dyan ha. At hindi po ay Salamat lang kayo din. at pahinga muna ulit at may trabaho pa bukas. Ano? Mm-mm. I love you. Saka na yan, saka na. Kuya, Bye, medyo Melissa. Bye, Totoy. Tulog na si Sige, Totoy. bye. Bye po. Kasi may ano I love you, babay po, mami. Bye po, mami. Wow. Stop Sige. po signal. Babay ka na din, Kel. Mami, bye-bye. Ano? bye-bye po. Mami. Bye-bye po. Ma'am. Wala eh. Hindi ko na narinig kayo. Ay, nawalan. Oh, sige, bye-bye ulit. Hindi ko na kayo narinig. Bye-bye, mami. Siya na po. Bye-bye, Melissa, anak. Bye-bye, Totoy. Andiyan si Totoy? Opo, Hindi tulog. ko narinig. Tulog po. Nakatulog na po. Hello? Mm-mm. Sige po, bye-bye. Oh. Ingat po. Huwag lang, Mami. Kayo. Mi na lang, Mi. Practice lang, Salamat, practice. Ate. Practice lang. Yeah. Practice lang, Kel. Practice lang, practice. Practice lang. Bye, Mi. Ali, di mo. Wag na. Okay po, bye-bye. God bless po. Ingat po kayo. Yan. Uy, meron pa ba? Yan po, kalingap. Grabe, kinilig kami kina Kuya Michael. Talagang true, parang true love ito ha. Parang true love. Pero salamat po sa panonood and God bless po. At talagang ibang-iba na si Kuya Michael at pamilya ni Totoy, mga kalingap. Anong matagpuan natin. Pero salamat at maraming nagmamahal, sumusuporta po. Thank you so much. God bless po. Bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, tayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong
si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi nyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka